Okay, so isang magandang araw mga parikoy. So meron po tayong project po dito na daydong. So na overhaul na daw po ito, kaya lang po hard starting mga parikoy. So tingnan po natin yung fuel system, baka may problema po sa kanyang fuel system. So i-check po muna natin yung kanyang injection pump and then at ang kanyang injector. So tatanggalin po natin yan mga parikoy. So linisan po natin kung kailangan linisan, i-calibrate po natin kung kailangan i-calibrate, no? Kung kailangan palitan po yung kanyang mga nozzle at plunger, papalitan na po natin yan. Palitan din po natin yung kanyang fuel filter, isa pa yan kasi ano na siya, oh, pinuputik na mga parikoy. So tara, samahan nyo po kami. Peace. Ayan, tinatanggal na ni Boss Krek ang kanyang injectors. Okay, so ayan, ano nga makina natin, Krek? Dadong. So ewan ko kung ilang taon na po ito mga parikoy, mga 20 years old na yata ito. Ayan, ito po ay mga kabats po ng mga Buffalo noon na makina, yung dinistribute nila para sa mga water pump panahon pa po ni President Erap. Ayan po. Okay, so i-check po natin mga parikoy kung maganda po yung kanyang buga. Pirutam dyan po ba? Okay, so dito po natin makikita mga parikoy kung gaano po kaganda yung kanyang buga. Sige. Oh, ano mo siya? Chok mo siya. Chok. Sige. And then ano na natin? Check natin. Wala talaga mga pare kayo. Wala. Okay, so yan, pag ganyan po mga pare ko, kahit maganda po yung kanyang compression, hindi po aandar po yan mga pare ko. Sigurado po yan, hindi po yan aandar. Sigurado po yan mga pare ko. Kahit napakaganda yung compression niya, maganda piston ring mo, piston mo, tanggalin mo na. Hindi po natin mapapaandar po yan. Sigurado po yan mga pare ko. So yan. Okay, so ayan po, nakakalas na po yung kanyang injector mga pare ko. So ito po yung naging problema po mga pare ko, yung plunger po niya. So stock up na po siya. Ayan po, kaya yung spray po niya mga pare ko hindi na po maganda. So ayan, minsan ang naging cause po nito mga pare ko kapag tinutubig po yung ating crudo or yung diesel, or di kaya madumi po yung diesel na nakakapasok po dito sa ating or doon sa injection pump or dito sa ating injector. So ayan po, may posibilidad po na mag-i-stack up po yung ating plunger. So ayan, subukan po muna nating linisin mga parikoy, and then i-check po natin kung paano po yung buga niya, kung maganda pa ba or need to replace na po yung ating nozzle tip. So ayan po. Okay, then isa pa na i-repair po natin ay yung kanyang return. So meron na po siyang tama mga parikoy, no? So i-acetylen na lang po natin siya. So ayan po. Okay, so babad lang po muna natin siya sa crudo. Nagbasitan. Ayan na po. Yan. Lahat ng mga pyesa po ibabad natin sa crudo mga parikoy.
So yan, para linisan po natin. Oops. And then ito po, gatong, kabin mo ito, gatong. Gatong. Ayan, gurutan mo ito. Okay, so ayan mga pare ko, hindi po siya matanggal. So kailangan i-replace na po natin to. So ayan, palitan na po natin ng kanyang nozzle tip. So ayan, stock up na po siya. Okay, so ayan, i-assemble na ni Boss Krek yung mga pyesa. So ayan, tapos spring, tapos dito. Tapos balitarin mo ito. Kabil mo dito. Ito, iusok ka na. Yan, ganyan. Yan. Plunger. Okay, so ganyan lang po mga pare ko mag-assemble ng injector. So yan, napakadali lang po. Okay, rota mo na yung oops. Okay, so yan mga pare ko, so tetestingin po muna natin bago nating ikabit kung may pinagbago ba yung kanyang buga. Asan na yung makineta. Okay, testing. Malakanyang. Tingnan natin. Yung. Okay, so yan na po yung outcome. Lukayam data. Igaman. Bustawan natin. Kala mo ha. Katam pa natin. Tanggalin mo muna yan. Sako tayo. Okay, so wala tayong calibration or yung pressure gauge mga pare ko. So tansya-tansyahan na lang po ito. Ganito naman po dito sa amin. Nasigain kayo ko. So tansya-tansyahin na lang po namin. Kasi wala naman po kaming gamit. Bantay ngamin dito. Ayan may apo. Bundok po kasi dito. Sige. Okay. Tingnan natin. Luwag mo ng konti. Luwag. Paluwag pa irot deta. Kawawa yung makina yan. Sige, luwag pa. Okay. Oops. Sige pa, irot basit. Sige pa, basit. Sige pa, hinti lang. Mahirapan kasi yung makina Lapay basit. Sige pa Okay na yan. Okay, so yan, napakaganda na po yung buga mga pare ko ito. Okay, testing, salpak. So, testing kung aandar ba yung ginawa namin. So, ayan po. Muna yung kadun, diba? Sige, stone. Okay, so, yan. Depan. Ya, guyo naman yan.
Okay, so yan po yung ginawa namin mga parikoy. So please like, share, and subscribe. So ganyan lang po yung sakit po ng mga old diesel engine po natin mga parikoy. So ayan po. Please like, share, and subscribe. Peace.